Hello! So today, tayo ay mag-room tour. So disclaimer lang, ang aming kwarto ay medyo madumi pa. Pero nag-ayos kasi kami ng kwarto kanina. Ay, mamula-mula yung mukha ko. Nag-ano kasi ako, gagawa ko ng vlog dito pero gumagamit ako ng witch hazel as toner sa mukha ko. Napanood ko kasi sa ibang YouTube. Namumula pa yung mata ko. Napanood ko kasi sa ibang YouTube. Maganda daw yung nakakawala daw ng tawag dito, scars. Tsaka ng marks. So, tatry natin yun. Pag naka 7 days na ako, tingnan natin kung may progress. And then, i-upload ko yung updates. Pero daily nag-upload ako sa TikTok. If you wanna know the daily updates, follow nyo ako sa TikTok sa Spencer and Joanna. So, ready na ba kayo makita yung kwarto namin? Tara. Ayan na guys, ang mahiwagang pintuan ng aming kwarto. So, ready na ba kayo? Ting. Baby! Ay, may tuwalya pa dun. So, pagpasok sa kwarto, makikita nyo agad yung setup ng computer niya. Ayan siya. Ito yung kanang part ng aming room. That's my baby playing an online game. What are you playing, baby? What, baby? What are you playing? Escape from Tarkov. Say hi to them. Hey, everybody. Hope you're enjoying the vlog. So if they want to watch you play, where do they follow you on Twitch? Or what's your... It's twitch.tv/kawayabunga. Ayun ang ginagawa niya, oh. Namamarel. So here, ito yung magulong part pa na sinasabi ko sa inyo. This is a computer table, pero ayoko kasi siyang gamitin kasi malapit na mabuwag yan eh. Pero may old documents kasi ng lolo niya na hindi pa natatanggal. So, pag natanggal na, dyan ko ilalagay yung lamesa ko. Right, baby? Yes, baby. And ayan. So, hindi nakakaalam, ako po ito butugtog ng ukulele. Mga old school na mga nakuha namin dito. Ito yung part ng collection ni Spencer. Mahilig siya sa, what are those? Figures. Some napanalunan namin sa crane games. Toreba. Japanese crane game. Ano lang yun? What do you call this? An app na pwede nyo i-download, tapos everyday may free play. Tapos mananalo kayo. Pag nanalo kayo, i-ship nila sa'yo for free. Di ba, baby? What, baby? They'll ship it for you, for free. If you win. Ayan. Tapos sa baba, mga libro-libruhan. Ito guys, so, this is interesting. Kasi may Rubik's Cube ako dito na hindi ko mabuo-buo. 2 steps na lang. So, kung meron sa inyo makakapagturo sa akin kung paano mabuo to, thank you. Comment kayo dyan. Ayan ang aking mga kasapatusan. Hanggang dun sa pink na Adidas. Ayan, yan. Akin yan. Ito kay Spencer. Ito something interesting sa aming kwarto. Tingnan nyo naman yan, guys. May tuwalya. Hindi yung tuwalya. Nakita nyo yung mga espada ni Spencer. Yan. What are those swords, baby? Are you playing? Can't you show off the swords? No. Just swords. No special background, no. No. Besides this one. Careful. For being a groomsman at my aunt and uncle's wedding. Those are real, right? Oo. So itong tinatago, thank you, baby. Welcome. The rest are also real blades. Yes. All real. But he don't want to tell the story about it. So, ito ang aking little corner. Art corner. Ayan. Diyan tayo magpipinta ng mga bagong vlogs natin. Maganda tong table na to. Kasi, tinatago niya lahat ng accessories ko at mga kaartihan sa pagdodrawing. Okay. Ayan yung part na may tuwalya. Pasensya na. Kakaligo ko lang kasi dyan ko tinutuyo yung tuwalya ko. And here is a mirror.
Mirror! Mirror! Mirror lang yan, guys. Salamin. Pag nagpapaganda. Ayan, ang aking koleksyon ng sapatos. Ano ba yan? Magulo pa tong isa. Easy. Easy, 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 easy. Kasi nga, nag-ayos kami, nilipat-lipat namin yan. So, nawala sa forma. So, yan ang aking koleksyon ng sapatos. At mga ilang bag. Ito ang aking, ayan, may kalat din. Nakabalanda rin damit dyan kasi nga, hindi ko pa natutupi yung labahan. Ayan ang aking mga bag na nadala dito. And this is my computer setup. Maganda tong upuan ko eh. Patakita ko eh. Kaya lang madaming kalat. May brick pa oh. Ting! Naman, tumba-tumba. And then, ito ang aming dresser. Ayan yun. Katabi ng aming kama. Oh, inayos ko talaga yan guys ha. Para hindi tayo masyadong malait dyan. And this is our mini entertainment. Ayan, kakakain ko lang. Nanonood ako naghanap ng magandang movie sa Netflix. Ayan, may couch kami dyan. Couple couch. Ayan, may lamesa na na. Ay, may lamesa. Salamin na naman. Salamin. Salamin, salamin, salamin. Salamin, sabihin sa akin. Ayan. At ito ang aming Wonder Closet. Closet lang yan guys. Andyan yung mga sapatos ni Spencer na pamasok. Tapos hati na kami dyan. Yung mga labahan namin. Ang dami. And we're back to the door where we have that sexy. Sino ba to, baby? Baby, who's this? Ari. Ari from? League of Legends. Aring King King? What? League of Legends. Do you have message for them, baby, before I end the vlog? Be sure to like and subscribe, and always leave a comment down below letting us know what you like or what you want to see. Okay. Any comment about our room? I like it. Any particular that you want to share to them in our room? No, I think you got everything. Okay. Bye, guys. So guys, ayun na nga. Yun lang naman ang kwarto namin. Typical. Thank you for watching. If you have suggestions of the next vlogs that we can do, leave a comment below. Or if you have comment kung paano ma-improve tong vlog na to, kung paano kayo magsusubscribe, leave comment below din. Wala naman kaming masabang tinapay. Bye!